Magandang araw po sa ating lahat mga kabayan. Welcome back again to my channel, Rexcal TV. Mag-update po ulit tayo ngayon ng NLEX-SLEX Connector Road project dito banda sa may Antipolo Street. Antipolo Street po ito mga kabayan. At papunta po tayo sa Blumentritt Station Ayan po, Blumentritt Station. So mula dito sa Abad Santos, ayan, Abad Santos po dyan mga kabayan. Sa kabila nag-update tayo doon yung papunta sa Solis. So ngayon guys ay dito naman po tayo mag-update ngayon sa Abad Santos to Blumentritt. Baybayin po natin ulit itong Antipolo. Alright, so at saka lipat rin tayo sa ibang pwesto para tingnan natin yung panibagong progress dito. So dito guys, ito ay ang unang pier column dito sa Blumentritt, Antipolo papuntang Blumentritt. So ayan. Last update natin ay isa pa lang ang girder. So ngayon isa pa rin dahil nga dun sa nakaharang na wire. Yan. So hindi pa po naalis. Hindi pa nadagdagan yung girder. So dito naman ay ang ginagawa nila ngayon itong steel beam. Ayan po yung steel beam. Yan. Yung mahabang steel beam. So yan po. Puspusan na po yung gawa nila para sa installation ng sa ibabaw ng LRT1 Blumentritt Station. So doon po kasi yung dadaan, iibabaw. Alright, so ito po yung girder. So titingnan po natin ngayon dito yung sitwasyon. Yan. So ayan na po yung mahabang girder. Alright, so yan po. Busy po yung mga workers natin dyan. Yan, shoutout kay Sir guard dito sa ginagawang NLEX-SLEX connector. So ito po yung winch ng mobile crane. Yan So naka-standby lang. So maya-maya siguro magagamit yan. Haba po niyan Yan. So ayan, mga workers natin, inaayos nila yung tinutornilyo po nila mga kabayan. Yung sa base ng ginagamitan ng power tools. Alright, so yan po. So titingnan natin doon yung workers. Napakalaki kong view. So ito na po yung haba ng girder. Alright, so yan po mga kabayan. At kinunik na po siya ng mga tornilyo. So itong tornilyo po ay paikot po siya. Yung mga bolt yan, screw. So nasa kulang-kulang 800 po yata yan yung base dun sa nakausap natin ay workers dito sa sa ginagawang girder. So yung isang girder na to kabayan ay nasa iba-iba yung sukat na mayroon 11, 9 meters. So ayan po. Yung 9 na yan ikukunik bali 5 beam na to. Ikukunik po nila para makabuo ng isang girder. Yan.
Tapos pag nabuo na isang girder, ang bilang ito isa, bali 4 po na ganito yung gagawin nila para install dun sa ibabaw ng LRT1 Bloomington Station. So ganun po katindi ang structure dito mga kabayan, no? Talagang mamamangha ka sa laki ng beam, steel beam. Yan, alright. So yan po yung update natin at may nakakuha po tayo information dito. Yan, no? Haba po niya, no? So may tornilyo rin po sa ilalim yan kasi paikot nga yan eh. Yan, alright. So lipat naman po tayo sa ibang pwesto mga kabayan. So ayan po, may parating na lumang train. Alright guys, nandito tayo ngayon sa Old Antipolo Street. Sa kabilang side po tayo. Kanina galing tayo dun sa kabila. So bye-bye po natin ulit dito. Yan, papunta dun sa sa Bloomington Station. Update po tayo dun. Yan. Right, so kanina nandun, nakita na natin yung beam. Nabuo na nila. So yung nabuo nilang girder mga kabayan ay 4 na peraso na po. So by Saturday, yun po yung schedule nila mag-install eh. Yan, so check muna natin to, yung ginagawa nila. So yan, as usual, ito pa rin at nasa 1, 2, 3, 4, 5 pa rin na span dito. So ito may schedule daw mamaya ikutin. Yan. Alright. So ayan, halos na pantay na po nila kabayan yung scaffolding dito. Yan. So alright, andito na tayo. Welcome back again. Dito tayo sa kabilang side, sa train rail side. So ayan. Yun po kabayan yung yung isa pang girder, nabuo na nila. Kabilang side. So 4 na po 'yan. Yan na po yung install dito sa ibabaw ng LRT1 Bloomington Station. Yan po. So yung last update natin ay isa lang na kompleto nito ngayon, no? Dalawa na, halos pantay na sila. Yan, halos pantay na po. So ang tawag po yung sa gitna, 'di ba? Scaffolding to. Sa gitna ay support train, yung mast po ang tawag diyan base dun sa napagtanuan natin. Alright. So para rin siyang beam ng crane. Pero support train po siya, support. Yan. So, halos maganda na po dito sa kabilang side. Nabuhusan na po yun. Malamang pinapatuyo na lang. Yan, pinapatuyo na lang yan mga kabayan. Kasi sa Sabado
Mag-i-start na po sila mag-install ng girder, steel girder na binuo nila mga kabayan. Ayan. Alright, so kaya lang mag-install nila malamang gabi yan para kulang mga tao sa mga sasakyan. Yun na pag-install nila. So i-check natin kung pwede tayo or masaksiyan natin yung pag-install. So kasi ano yan parang masilan at saka mahirap tingnan. Yan. Titingnan natin kung paano diskarte sa nila pag-install yan. Alright, so yan po yung update natin mga kabayan dito sa mula sa Abad Santos hanggang dito sa Blooming Tree po yung na-update natin ngayon. Alright. So ayan po yung status. Nandito na yung crane, naka-prepare na. Yan. So, maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Rexcal TV. Shoutout po sa mga viewers, subscribers, OFW immigrants, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat and God bless us all mga kababayan.